Ayan po, magandang hapon at paalis na kami ni sir. Saan tayo sir punta sir? Uwi na. Uwi na? Ngayon tayo gagala. Punta tayo Calaguen. Ikaw bala? Ano? Dalawin natin? Oo, dalawin natin. Ayun, nag-iya si sir, puntan daw namin sa Lagwin. Gala-gala muna kami. Tara. Sabagay magbabay daw ng kuryente ba? Mali mo wala nang pila. Let's go! Ito, dito na ako sa Sorrico. Sana wala nang pila. Tara sir, dito sa loob. Malamig dito sa loob. Bayad na ng kuryente. Ayun po, nakabayad na ako. Dito. At dito na kami ni sir. At punta daw muna kami dun kailan, Calaguen. Nakabayad na ako ng kuryente. Okay lang. Alin? Hindi nag-ano to, foundation. Ayan po, pupunta na kami ni sir kanila Gwen, tambay daw sabi ni sir. Nakakainip ba sir dun sa boarding house mo? Sir, nakakainip ba? Tambay kami sa ganda dito. Ha? Binigay na. Hindi ko alam. Oh, malaki yung sa kanila. Hindi ko lang alam. Ganda, kumikinang nga yung tubig. Nakakamiss manghuli ng isda. Yung kasi yung sinasamahan ko dati na nanguhuli ng isda ay kasi mahina yung huli ng isda. Tumigil sila. Bali tinanggal muna nila yung screen nila sa diyan sa tubig. Dinala nila sa bahay nila. Kasi mahina talaga. Nagpapagod lang. Mayroon din sayawan. Pamparty. Oh, tulog ata sila. Tulog. Baka tulog. Sarap baka walang tao. Tulog ata. Sarado yung bahay. Baka nandun sa kapila. Ayan po. Bali, sarado kasi sila nila. Baka tulog kasi pagod sila sa kakatinda. Kaya, next time na lang sir? Uwi na lang kami. Oo, baka mamayang hapon. Baka may storbo natin kasi puyat. Saan na lang tayo pupunta sir? Uwi na? Uwi na lang daw kami ni sir. Let's go! Next time na lang daw sabi ni sir. Oh, may pamparty dito. Dito yung sayawan dito. 15 nga. Para sa Valentine's pa rin yun. Biyernes yung Valentine. Sabado. Dami. Daming titinda dyan. Haba.
Dito ba sila? Ano, may nakita akong ano. Pwede natin bumuli nito. Bagong lupa. Bili tayo niyan. Pasalubong sa asawa ko. Magkano dito kuya? 5. Halagang 50. Halagang 50 pesos. Ano pangalan nito kuya? Ang kalingaran. Bagong luto. Bola-bola daw yan. Bola-bola. Halagang 50 pesos. Ang sisir. Ang tawag yan? Bola-bola daw sir. Kuha ka sir. Kuha ka. Kuha ka sir. Sa akin to? 4. Buko juice. Diretso na kami ni sir. Ano sir, hatid na kita sa inyo? Hatid na kita sa inyo. Ha? Wala kang sasakyan. Ayun, jeep. Habulin natin yung jeep. Ayun, no. Habulin ko yung jeep. Ayun, no. Habulin namin sir yung jeep para makasakay siya puntang Nabua. Ano, magdi-diesel. Muna na ako. Ano sir, renatid ko na. Bali sakay sa mono dito sa jeep. Ayaw magpahatid. Sige sir. Uwi na ako. Doon kasi si sir sa ano, sa sentrong Nabua. Hindi ko na raw siya hatid sa kanila. Mapapalayo naman talaga ako. Pero kung gusto niyang ihatid, ihatid ko sana. So sabi niya, magko-commute na lang. Buti na abutan namin yung jeep paalis na. Kasi yung jeep dyan sa Nabua ay madalan. Kumbaga hindi tulad dyan sa ayun, yung jeep dyan sa Bato na biyaheng Nabua ay paminsan-minsan lang. Hindi tulad dun sa Nabua na daming jeep na nakapila talaga. Ito na yung papalit, oh. Pipila na yan doon. Tapos matagal yung pasahero dyan. At silipin natin yung tubig dito, kung hanggang kailan pa ba pwedeng daanan. Malay mo kaya na. Dito na ako dadaan. Wala namang mawawala kung di natin subukan. Kasi may tanda naman kami dyan, eh. Yung bato. Pag labas na ng gusto yung bato, pwede nang daanan yun. Kumbaga mababaw na lang siya. Andito na ako. Hindi pa to kaya. Grabe pa yung tubig, malalim pa to. Wala pa, hindi pa lumalabas yung palatandaan na bato. Grabing lalim nito. Mga paliig pa yung tubig na yan. Hindi pa kaya. Mga sa Dasimana pa, ano? Sa Dasimana. Oh, 1 linggo pwede na yan. Ang si kuya. Hindi pa raw kaya, sabi niya, malalim. Ha? Andal pa dun sa motor. Oo. Sa Dasimana. Ano, maloya aragap kaya sura? Ah, pwede. Kada si Mana. Yun. Ikot tayo doon.
ulit. Yung tinignan ko lang naman yung sitwasyon para ma-estimate natin kung kailan tayo pwedeng dumaan dyan. Mga isang linggo pa sabi ni Kuya, yung nangingisda. Kasi sa maghapon daw, yung nababawas ng tubig ay 2 pulgada. Pag lumabas na yung bato dyan, kasi may batong malaki dyan, pag lumabas na yon, pwede na, kayang-kaya ng daanan. Lunes pwede na yan pag di na umulan, pero pag umulan hindi pa pwede daanan yan. Ayan, at dito na ako sa may Santo Domingo. Bali nung 14, February 14, adi ako nakadalaw dun sa lola namin kasi nag-anniversary yun. Bali dadaan muna ako doon, dala muna ako kasi lagi nagpaparamdam sa akin sa panaginip. Pero nung anniversary, pumunta naman ako doon sa bahay nila. Kaso di ako nakasama na nagtirik ng kandila, kaya daanan ko muna dito, maaga pa naman. Ganito lang muna yung mga vlog natin, bisita habang wala pang Ayan, dito na ako sa may sementeryo. Bili muna ako ng kandila, 4 kasi dito na yung dito yung magulang ni mama at saka magulang ni papa. Lahat, wala na kaming lolo't lola dito. Ayan po, dito na nga ako at nakabili na ako ng kandila. Ang kitabi po. Ano mo yung si tatay? Ito si tatay. Ano naman to ni mama, magulang ni mama. Magkatabi-tabi lang sila eh. Pupunta dun. Sindi muna. Ayan si tatay, Jesus Sarsa Padua. Ayan si mama ulang, February 14 siya namatay, 2002. Kandila. Ito yung asawa niya, Victorino Aliman. Yan naman si nanay. Ano yan ni mama? Kay mama naman to. Magulang ni mama, Ricaport Padua. Apat. Uwi na ako. Yan, 4 yung sinindahan natin. Ito. Dalawa. Namatay yung kandila ni tatay. Ito naman mag-asawa si yung Ninya at saka si Jesus Victorino, saka yung Sarina. Kasindi na ako. Yan, uwi na ako. Papahugasan ko muna siguro yung motor ko. Yan, pahugasan ko muna yung motor. Madumi na ng gusto habang mainit yung panahon. Karoon.
Yung malinis na. Nagmukhang bago na naman ulit. Kulang lang sa hugas. Yan po, uwi na ako. Nagpapahugas na ako ng motor. Sana din na umulan. Bago na naman ulit. Ilang buwan na hindi nahugasan. Lumabas naman yung kinang niya. Parang bago ulit. Uwi na. Bukas i-chinsoil natin to. Ayan po, dito na ako sa bahay. Pasalubong ko. Ano yan? Kanton? Pasalubong ko ano. Tingnan mo. Kung magustuhan mo. Masarap daw eh. Ano to? Nadaanan ko sa bato. Bola-bola daw yan eh. Alam ko to. Binangkal ang tawag dito. Masarap, ha? Bola-bola daw yan eh. Ha? Bola-bola. Binangkal? Binangkal ba yan? Binangkal yun. Eh, bola-bola eh. Mainit ko Makakain eh. na ako ng ganito. Kakaano ko dun. Nakapainom ng gamot. Palakas. Yung pala mo kape. Nandito sa bahay. Nagme-merienda na pala siya. Unas ko lang na kanila. Mga ano pa. Hmm? Matas?